Malapit na matapos ang summer, nakapag-swimming ka na ba? Ay kung hindi pa ay pumasyal ka na dito sa Windjammers Resort. Dito lang yan sa San Vicente West, Asingan, Pangasinan. Sa harap nitong resort ay makikita natin itong mga napakagandang kabundukan. Ayan, ito po yung view natin mula dito sa labas ng resort. Kaya nga pala napadpad tayo guys dito ay kasi mag-host tayo ng isang wedding. So isa to sa mga paborito kong gawin sa buhay ko, ang mag-host. So nakakatawa lang guys kasi before the event ay dito na kami nag-stay. Wala kayong magiging problema dito guys kasi napakaluwang ng parking. Dito guys sa harap ay ang kanilang unang swimming pool, tapos may mga cottages din dito na ilan. Then yung kanilang gazebo. At after ng gazebo guys, pag inikot natin, makikita natin dito yung event hall nila. So tara, pasukin natin dito sa loob. At ito nga pala yung setup for tomorrow's event. At pagkatapos natin chinek yung event area ay mag-register muna tayo dito. So meron din po mga available na rooms dito kung gusto niyo po mag-overnight. At sa harap nito meron pong tambayan kung gusto niyo pong magmuni-muni. At dito nga pala guys sa likod, marami pang parking space. Ewan ko kung parking space yan. And ayan, meron pa po silang ibang swimming pool. So dito sa vlog natin guys ay wala na pong mga tao kasi nakauwi na rin yung mga nag-swimming. So yun yung mga daytime lang. And ito meron pang pangatlong swimming pool ulit. Pero ito guys, dililinisan pa lang nila. So bumaba na tayo dyan para naman tayong bata, 'di ba? At pinuntahan na naman natin tong isa pang swimming pool ulit. Ayan guys. So, ang dami-dami po nilang swimming pool dito. Magkakaibang taas, ay lalim pala. At ayan guys, nakaka-excite talaga mag-swimming. Ayan, swimming na ako dyan. Pero syempre, ililibot ko muna kayo dito sa resort. So, napakaluwang nitong resort guys. So, marami kayong pwedeng pagtambayan dyan. So, ito nga pala yung room namin. Kasama ko si Pastor Mark. Siya yung officiating minister para sa event bukas. At ayan, selfie muna tayo. Ayan, dahil taong tubig tayo, so hindi na natin napigilang hindi mag-swimming. So, nag-night swimming na lang tayo pagkatapos po ng dinner at iba pa po naming pinaggagawa sa buhay. Pagkatapos yan guys, ay nag-prepare na rin kami para sa bukas. Ayan, the next morning, ayan, this is it, pansit na po tayo. Ito na po ang araw po ng ating event. At ayan, kailangan na po natin magbihis para hindi po tayo malate. Siyempre, tayo po ang mag-host sa event mamaya at kailangan po nating magpupogi with Didi Stick. Ayan, order na kayo sa akin. Di na ako masyadong nakapag-film sa mismong event. Pero ito yung glimpse ng atin pong event na inatenan. Ayan guys. So, congratulations kay Kuis Jumer and Micaela. What a successful day na naman ang natapos mga kaibigan, and I hope you enjoy this video. Kung gusto nyo pong pasyalan tong resort na to, punta na rin kayo dito. Kung gusto nyo rin po akong i-book as your host, chat nyo lang po ako. So, yun guys, thanks for watching. Till next video po ulit tayo.